I gave you my heart. Guys, natakaroon diri sa monkey cookies. So atong vlog ang ilahang items diri, mga lindot kay mga design karon. So ito na po yung mga ano nila, ito yung mga biscuits ang pinapis nila dito. Ayan. Ano to siya? Anong pangalan nito? Ayan, Marshmallow. marshmallow, cookies with marshmallow. Ito. Ito original. Ha? Original. Ito ay ito. Ito original. Original ito. Ito M&M. M&M, ito ang marshmallow. Ito. Yan, marshmallow to. Ito Hershey. Hershey, marshmallow daw to. Ito, tapos Hershey. Tapos ito ay original. Tapos ito ay M&M cookies. Yan, tapos ito naman ay Nutella brownie. Nutella brownie. Yan. Tapos ito, This one, Nutella. ha? Nutella. Nutella cookies. Ayan, plain. Tapos ito, Kinder. Kinder. So, ilan yung box nito? Halimbawa, kung bibili ako ng isang box, ilan ang laman? 15 pieces. 15 pieces worth, magkano po? 16 6 KD? 15 pieces. So, yan po yung pinakamalaki niya. O, mayroon kayong small, medium. Meron din kami 3 pieces. 3 6 pieces. pieces? At 6 pieces. Ano? 3, ano yun? 6 pieces? And then 3 pieces. 3 pieces. So, magkano yun? Ito. 3 pieces. Ito, 3 pieces. 1 dinner, 750. Ah, 1 This one, dinner. 6 pieces, 3 dinner. Okay. This one, 15 pieces, 16. Okay. So, yan po yung mga box na pwede nyo i-avail, guys. Dito sa monkey cookies. Ayan. Sarap ng ano nila dito, guys. Ang sarap ng cookies nila. Kasi, maano kayo, pwede to sa pang coffee, di ba? Coffee. Sa ibang tea. area, meron kami coffee. Ayan, dyan si mama. Ganda ni mama, yan. Masaya food. Ayan. Pero sa ibang shop, mayroong mga ano, mayroong Meron kami. ayan guys, yan po yung mga items ng monkey cookies. Ayan, ang ganda guys. Coffee seller naman ito. Ito, Kinder. ito daw po ay best seller nila. Ito. Ayan. So, pwede ito bumili ng kahit ano. Mix. Mix. Okay. So, pwede kayo bumili ng mix dito guys na mga cookies. Ayan. Sarap. So, ayan po yung M&M cookies. Ayan, Hershey's cookies. Marshmallow cookies yung dito banda. Ito. Marshmallow cookies. Tapos, magkano naman ang box, magkano ang per box nito? Kung tatlo. Magkano to ang box nito? 1 dinner. 1 dinar 750. Tapos ito Ito 6 pieces. 6 pieces, 3 dinar. 3 dinar 6 pieces siya guys. At saka iyon 15 pieces, 6 dinner. 15 pieces siya guys. So 15 dinar. So pwede na guys, 'di ba, pang pasalubong. Pwede na pang uwi sa Pinas. Ayan, 'di ba? Kasi pero mayroon to sa Pinas, ma'am, wala no? Wala pa sa Philippines. Only here in Kuwait lang po. Wait, meron kami maraming branches. Sa Oman, sa Middle East. Okay, sa Middle East daw po maraming ayan, sabi ni ate. Ayan, tapos mayroon din po silang mga ano to, binibinta rin to. Mini bites. Yung may small lang siya. Yung small, yung parang ano lang, parang maliliit lang. Maliliit. Ilan ang piraso nito? 15 pieces din. Meron din ganito. 15 pieces din. Magkano? Ito Ayan, lahat 10 dinar. 10 dinar. Sa tatlong ano. Ang isang box lang 15 pieces. 3 dinar 500. Ayan po. So, ilang piraso yan? 15 pieces. 15 pieces. So, magkano ang isa? Isang box? 3 dinar. 3 dinar. Pero kung tatlo ang bibilhin nyo guys,
tatlong ganito, 10 KD lang guys. So makakatipid kayo sa tatlo, di ba? Ah. Oo. So maganda, oo. 3 pieces, 3 box na siya. 3 round, ang tawag nito? 3 round box. Oo. So worth about 10 KD. So no, okay na siya guys. Mix na siya with Mix na siya. Kinder, Nutella, Nutella brand original. Oh, mix na siya guys. Yan po yung lagay no. Yung sa sulod ani nga kuan. So mix na siya. Yan. So dili ra po dire sa Kuwait. Asa pila ka book brands niyo dire? Nami sa 360, sa Gate Mall, sa Success. Zara, Alcott. Alcott. So apat na brands na. Apat na brands daw sabi ni Ate. Yan. So kung malapit-lapit kayo dito sa Alcott guys, pwede kayong bumili nito. Yung cookies monkey cookies, ayan. Pero ang gawa nito ma'am ay dito lang po sa Kuwait. Kuwait made lang talaga siya. Kuwait made siya guys, pero marami siyang brands. Mayroong Oman, UAE, Qatar, basta Middle East. Middle East meron. Sa ibang brands daw nila guys, mayroon silang coffee daw. Kasi itong cookies kasi na to ay pwede siyang parisa ng mga coffee, mga tea. Sa ibang shop nila, mayroon silang doon na nagbibinta sila ng coffee at saka tea. Yan guys, sa mga mahilig sa mga cookies dyan, ayan, pwede na kayong bumili dyan. Dito lang sa Angkot.